Noxky Vlog. Benelli, oh. Ganda. 502cc ng Benelli. Ganda niya. ABS, kanyang braking system. Ano? Benelli. Pang adventure. Ang laki ng kanyang ano, upside down fork. Grabe. Naka-dual disc brake pala to, mga batid. Sa harap. Big bike. Inline to, mga kapatid. Po sa inyo kanyang coolant radiator. Ganda nito, mga kapatid. Benelli. Kanyang digital panel. Yan. Yan, may logo ng Benelli. Sa mga mahilig ng sports touring na bike, big bike, mga kapatid, ito po Benelli 500cc. Pakilang gulong niya. Lapad, oh. Laki ng bakit, ah. Panalong panalo. Oh, Benelli.
Kulay pala nito mga kapatid ay glossy gray mga kapatid. Then yung mga side niya ay matte black. Tapos kitang-kita na dito mga kapatid yung pagka-naked din. Kitang-kita yung mga crossbar niya. Kaiba din yung swing arms nito mga kapatid, no? Ayan, dito round bar siya mga kapatid, no? Laki. Yan sa kabila. Ayan, kaya iba rin yung dito sa kabila. Tapos disc brake din yung sa likod niya. ABS na rin yan mga kapatid, dual ABS. Tapos meron na rin siyang carrier dito, pwedeng lagyan ng top box mga kapatid. Naka naked handlebar. Yan, may protection pa yung kamay natin, no? Safety. Ganda. TRK din. Fully LED. Yung dito sa park light niya, pero yung headlight ay halogen bulb, pero yung signal light LED na rin po. Ayan. Ganda. Meron na rin siyang crash guard, no, sa gilid. Ayan. Sa ilalim niya. Ito natin.